taas pa kito yung tiil ganyan sa baki pero karon nagamay na. Naplastar na nung nagulo. So dire mga kakubkob ang halas may ni kubkob. Okay mga kakubkob no? Kana siya kay gakaon sa mga kakubkob, friendly ra na nga snake, pwede na awiran. Dili, pag tulon niya sa bakya na pwede mo dakpo ng kuan. Ah, Kana iyang ulo. Saan pa man niya pagpaak sa imo? busog naman kay siya. Kana mga kakubkob no? Sa tiwas lang nato nga mahuman niya nagkubkob niya. Nipaway pa na siya gamay kay siyempre tabian kita dire, disturbo kita siyang dinner. Dinner, breakfast ito. Friendly na kina siya. Now, makaya ka na niya kaon ng bakbak nga yang friendly. Wala bitaw may kabalon sa ningangalan nga mga kakubkob. Bita panghalas dire kay nakakubkob na. Pag umanyag kubkob anak ititiwas yang gikaon. Sigbuyan niya. Talawa na. Pina ano?